Ininstallan natin Suzuki Raider 150. Nilagyan natin siya ng mini driving light. Tsaka naka PIAA horn. So loud horn with stock horn ang kinabit natin sa atin Suzuki Raider. So makikita nyo malinis yung kanyang harapan. Wala siyang wire. So ganyan ang setup pag nag-install tayo sa Suzuki Raider ng mini driving light with dual horn, loud horn, passing light. Ganyan po mga ka-workshop. So ibabalik na natin yung kanyang head tapos i-testing natin para may pakita sa inyo kung gaano kaganda yung kanyang function sa motor. So balik muna natin yung kanyang headlight mga ka-workshop. Mga ka-workshop, papakita na natin sa inyo yung finished product ng pag-install natin ng dual horn, loud horn with passing light, tapos mini driving light sa Raider 150, no? So, alam boss, yun ating mini driving light. Low, yung taas. Tapos high. Tapos off nyo, boss. Stock horn. Stock horn. Yan, bigay po sila ka lang. Tapos loud horn, boss. Loud horn with passing. Ayan. Buksan mo yung mini driving light, boss. Low. Yan. Yan. Tapos passing, boss. Isa lang. Isa pa. So, ayan mga ka-workshop. Nakita nyo na yung function ng ating dual horn, loud horn with passing light sa mini driving light sa Raider 150, no? So, taga-saan niya kayo, sir? Taga-saan kayo, sir? Tagig. Taga-Tagig si sir, no? Doon na tayo dito, nagpa-install siya. Medyo ginabi pero okay naman. Nasunod natin yung kanyang gusto para sa kanyang motor. So, yun lang mga ka-workshop. Dayuhin nyo ako, no? Kung gusto nyo magpa-install. Hello mga ka-workshop, isang magandang gabi sa inyong lahat. Ito ang inyong lingkod, si Jello. Nandito kayo sa Jello Workshop, kung saan nagbibigay at nagbabahagi tayo ng konting alaman, simpleng idea about sa pagwawiring ng ating mga motor. So, ang aking binabahagi mga ka-workshop ay ayon lamang sa aking kaalaman at aking mga experience sa pagwawiring ng motor. So, yung mga disclaimer o yung merong magaling, so, share nyo rin yung inyong kaalaman para matulungan natin yung ating mga bagong gustong mag-DIY sa kanilang mga motor. So, yun lang. Salud sa inyo mga magagaling na mag-wiring. So, nga pala mga ka-workshop, ang in-install o in-share natin video ngayon, yung pag-install natin kanina ng mini driving light at PIA horn. So, yung kanyang PIA horn, mga ka-workshop, ayan. Tara, copy na PIA horn. So, ito yung sinabi ko, no? Meron tayong video about sa ganito kung paano malalaman yung copy tsaka yung original na PIA horn. So, ayan. Link na, andyan yung link sa baba, no? Pindutin nyo lang yan, malalaman nyo na kung urig o peke yung inyong nabiling PIA horn. Ayan. Tapos yung kanyang mini driving light, no? So, yan, mini driving light niya. So, baligtad. Para ba? Baligtad pa rin. Kasi naka-front cap tayo mga ka-workshop, kaya baligtad tayo. Kaya sa mga nagsasabi yan, nakabaligtad naman yung cam mo eh. No? Baligtad tayo kasi front cam tayo mga ka-workshop. So, cellphone lang kasi ang gamit natin ngayon. No? Hindi natin ginagamit yung GoPro natin eh, kasi wala pa ako noon eh. So, ayan, balik tayo sa topic mga ka-workshop. Nagpa-install siya ng mini driving light, PIA horn, pero ang gusto niya, gagana pa rin yung stock horn niya. So, ginawa natin yun, syempre, tayo pa. Lahat ng gusto mong gawin na kaya natin gawin at hindi natin kayang gawin, gagawin natin yan para sa inyo, no? Sa mga request niya. Ang gusto niya kasing mangyari, kailangan gumagana pa rin yung kanyang stock horn. Tapos, kapag in-off mo yung stock horn, gagana naman yung kanyang loud horn na meron passing, na magpapassing siya sa kanyang mini driving light. So, ginawa natin yung mga ka-workshop. So, i-share natin sa inyo kung paano natin ginawa. Ano ang diagram nito. Oo nga pala mga ka-workshop, sa mga gustong magpagawa or gustong magpa-install ng mini driving light, meron tayong mini driving light. So, meron din tayong PIA horn, pero hindi yun copy, origin sa ating mga ka-workshop. So, bago nga pala kayo pumunta sa shop or bago kayo magpagawa, mag-message muna kayo, PM nyo ako, or mag-comment kayo sa aking FB page. So, Jello Workshop Motorcycle Accessory Shop, no? Ayan ang aking FB page. So, mag-message muna kayo doon para maset natin yun inyong schedule
sa paggagawa kasi ako rin po ang gumagawa, ako rin po yung bantay dito sa shop. Mag-isa pa lang po tayo mga ka-workshop. So wala pa tayong kinukuwang helper kasi wala pa tayong pambayad. So yun mga ka-workshop. Kaya kailangan naka-schedule. Tsaka ang pagwa-wiring ko ka-workshop hindi madalian, no? Hindi siya ganun kabilis. No? Depende sa ipagagawa mo. No? Kung papalagay ka lang ng eagle eye, di napakadali lang nun. Pero kung magpapa-install ka ng mga mini driving light, dual contact, kung ano-ano pa, power up lines, syempre, mag-alaan ka ng oras, no? Actually, kahit isang araw, ilaan mo sa pagpapagawa ng motor mo. Pag dumayo ka dito sa shop, kasi hindi tayo nag-install na basta installed lang, no? Kailangan malinis, maayos. Yung masisiyahan talaga yung customer sa makikita niya kung paano natin ginawa sa kanyang motor sa pag-i-install ng mga ilaw or busina sa kanyang motor o sa pagpa-full wave or sa pagpa-power up lines. Kaya ulitin ko, maglaan kayo ng oras at magpa-schedule kayo kasi mag-isa lang tayo mga ka-workshop. Hindi tayo gawang shop, no? Yung basta connect lang dito, tap lang doon, no? Hindi tayo ganong ka-workshop. Gumagamit tayo ng mga proper na materials para sa ating ginagawa, no? Proper tools sa right tools para sa right job, no? Basta yun mga ka-workshop. So yun, i-share ko sa inyo yung diagram nito kung paano natin siya in-install sa Suzuki Raider 150. Suzuki Raider 150 ang nilagyan natin ng mini driving light, dual horn, stock and loud horn with interrupter or rapid sound and rapid light. So, yung mga ka-workshop, ito yung kanyang diagram. Puntahan natin. So, panoodin nyo mabuti, huwag nyo skip mga ka-workshop. Tsaka kung bago ka sa channel na ito, huwag mo kakalimutan na mag-like, share at subscribe. At i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated at hindi ka mahuhuli sa mga bagong video ang aking ina-upload sa aking YouTube channel. So, ito ang ating diagram. So, okay mga ka-workshop, ito yung kanyang diagram, no? Ang kailangan lang natin, dalawang relay, no? Isang SPST pang ka-workshop para sa ating horn, sa loud horn, tsaka isang SPDT para naman sa atin mini driving light. Ayan mga ka-workshop. Tapos interrupter relay, tapos additional switch para sa atin mini driving light, tapos halo switch para sa atin stock horn tsaka loud horn, tapos yung ating loud horn, mini driving light, kailangan natin ng diode, no? Yung diode natin 3 amps, tapos kailangan din natin ng 2 fuse mga ka-workshop. So ayan, so ito lang, wala na tayong pakikialaman na ibang connection sa ating motor. So ang kailangan lang natin yung stock switch ng ating horn sa motor. Yung stock switch nya, yun lang ang kailangan natin. Tsaka yung atin sa susian, yung ating accessory wire. So ano ba yung accessory wire? So paulit-ulit na lang natin ito sinasabi. Accessory wire, ito yung wire o ito yung line na nagkaka-power lang kapag naka-on yung ating susi. So yan. So kung hindi nyo alam kung ano yung accessory wire, accessory line nyo sa inyong motor, pumunta kayo sa inyong susian, i-test nyo, gamit kayo ng test light kasi napakahalaga ng test light. I-test nyo yung wire na kapag sinusi mo, magkakaroon siya ng ilaw. So gagana. So sabihin na lang natin yung sa mga Honda ay pure black, sa Suzuki ay kulay orange, sa Yamaha kulay brown, no? Light brown, no? Yan. Yan yung kanyang accessory wire. So ang ginawa natin Suzuki, so kulay orange. So, dito muna tayo sa ating mini driving light ka-workshop. Sa mini driving light version 1 yung kanyang binili, no? Ito yung high and low lang, no? Yung merong kulay yellow tsaka merong kulay white. Ayan. So dito, yung number 30 nya mga ka-workshop ng ating relay para sa ating mini driving light. Yung number 30, nakakonect yan direkta sa battery. So sa positive. Lagay kayo ng fuse. Yan. Number 30, lagyan nyo ng wire, lagay ng fuse, direkta sa battery. Tapos yung kanyang number 86, no? Mga ka-workshop, or number 85, ground, no? Ayan, ground siya. Tapos yung ating number 86 or number 85, kahit magkabaligtad yung dalawa mga ka-workshop, okay lang ha. So etong number 86 natin, nakakabit siya sa kulay orange wire ng ating Suzuki Raider 150. Dito kayo kukuha sa may susian mismo mga ka-workshop. So may socket yan dyan. So bago lumabas ng socket, doon kayo kumuha ng
Yun yung accessory wire papunta dito sa number 86 nyo ng relay. Tapos yung number, etong nasa gitna 87A, hindi na natin yung gagamitin ka-workshop. So, bakante na yan. Kaya mas maganda kung ang bibilihin nyo parehas na SPST. So, dito kasi ang ginamit natin SPDT. Kung SPST, magiging parehas yan 87, parehas siyang output. So, naka-power up lines ka na nun kapag yun ang ginawa mo ka-workshop. So, yung number 87 niya, papunta sa kulay blue ng atin domino switch, kulay blue. So, depende yan sa mga kulay ka-workshop ng domino, no? Pag domino switch ang binili nyo, yun, tri-switch. Pag domino, ang kulay niya ng wire niya, kulay blue, kulay black, tsaka kulay brown. So, yung kulay blue dun, siya yung source, tapos yung kulay black, tsaka yung kulay brown, siya yung trigger. So, sa kulay blue, yung 87, nakadikit sa blue, tapos yung natin, kulay black, ito yung high niya. Ito yung may dalawang guhit. Yung dalawang guhit ng ating domino switch, siya yung high. Kulay black yan. Nakadikit siya sa ating mini driving light. So, sa mini driving light, may tatlong wire yan. Kulay red, kulay yellow, tsaka kulay black. So, kapag tatlo or version 1. Kapag version 2, ang kulay ng wire niyan, kulay black, kulay yellow, kulay white, kulay red. So, ang ginamit natin version 1. So, ang kulay ng wire, kulay black, kulay yellow, kulay red. Yung kulay yellow, siya yun low. So, ang kulay ng ilaw niya, yellow. Ang kulay red, ang kulay ng ilaw niya, white. So, siya yung high. Yung black ng ating domino switch, nakalagay sa kulay red ng ating mini driving light. So, pag dikitin nyo yung dalawang red ng mini driving light, ikabit nyo dyan yung kulay black ng ating domino switch. Tapos, yung kulay brown, ito yung dark brown ng domino switch natin, siya naman yung low. So, idikit nyo naman siya dito sa mini driving light na kulay yellow ang kulay ng wire. So, pagsamahin nyo yung dalawang kulay yellow ng ating mini driving light, i-connect nyo yung kulay brown galing sa ating domino switch. So, okay na yun inyong mini driving light. Na-wiring nyo na siya. Na isa lang ang switch. Isa lang ang relay. Kasi, mga ka-workshop, hindi naman kailangan na dalawang relay, no? Sasabihin nila bakit isa lang yung relay. So, lagi naka-on yung relay natin, iinit yan. So, okay lang yung mga ka-workshop. Hindi naman siya ganun kadaling masira ang ating relay. Kasi itong number 85 at 86 natin, siya yung nagsisilbing trigger lang para magkaroon ng power, yung ating number 87. So, ito, yung ating number 30, siya yung supply, papunta sa atin, mini driving light, no? Siya yung supply, tapos tong dalawa to, trigger lang, para mag-on. So, okay na. Balik na tayo sa ating topic. So, ayun mga ka-workshop, naipaliwanag na natin yung ating mini driving light. So, sa dual horn naman tayo ka-workshop. Sa dual horn, kailangan din natin ng relay. So, ang relay na nilagay natin, yung mga pang busina lang talaga, no? SPST, single pole, single throw. So, ito yung may apat na paa lang, ka-workshop. So, number 30, 85, 86, at 87. So, dito sa atin, number 30, so number 30, number 30, 86, 85, 87. So, baligtad, nakabaligtad kasi yung relay niya, kaya ganyan yung kanyang drawing, nakabaligtad. So, nandito yung output, ito yung source, tapos trigger. So, sa number 30 mga ka-workshop, lagay ulit kayo ng wire. Tapos, connect ulit kayo ng fuse, lagay nyo ulit sa battery. So, ayan. So, tataka kayo bakit hindi natin pinagsama. Kasi, kada kabit nyo sa inyong battery ng additional na source, kailangan nyo maglagay ng separate na fuse para doon sa ikakabit nyong accessory sa inyong motor. So, yung number 30 natin, nilagyan natin ng fuse. Tapos, nilagay natin sa positive ng ating battery ka-workshop. So, yun. Tapos, sunod naman, yung ating number 86, no? Nilagyan natin ng wire. Nilagay naman natin siya dito. So, pwede na itong pagsamahin. So, connect tayo dito. Or pwede rin naman rekta dito sa accessory wire, kulay orange. Nilagay natin sa number 86. Tapos, sunod, ito yung ating halo switch, no? Dito muna tayo, stop muna tayo dito sa number 30, tsaka number 86. So, sa may halo switch, no, ito yung switch na pag pinipindot mo may ilaw, no? Yung may ilaw siya. So, ang kanyang kulay niyan, karamihan, kulay yellow, kulay white, kulay red, kulay black, tsaka kulay green.
So, sa part na to, mga ka-workshop, ayan, kalimitan niya ang kulay yellow, tapos to kulay green, tapos ito kulay black. Kulay blue. Yan, blue tapos green. So, etong kulay yellow, so number common ng atin halo switch. Yan. Yung common ng atin halo switch. Ay, sorry mga ka-workshop. Etong ating common, itong nasa baba, common ng ating halo switch. Nakadikit siya dito sa horn switch. So, sa horn switch natin may dalawang wire dyan. So, ito, negative trigger, no? Etong isa, nakapunta to sa harness. Kulay green yan. Kulay green. Or sometimes green na may white. No? Tapos, yung kanyang output na dating nakalagay sa stock. Ito dati nakalagay ito sa stock eh. So, kinat natin yon, inilagay natin siya sa number as a common ng ating halo switch. Yan. Yung dating nakalagay sa stock, kinat natin yon. So, yung pinaka trigger ng ating horn, ng stock horn, kinat natin, nilagay natin siya, or tinanggal natin sa stock horn, nilagay natin siya dito sa number, sa common ng ating halo switch. So, ayan. Tapos, sunod, etong kulay black, so, ground lang siya. Kulay black ng ating halo switch. Tapos, eto namang kulay red, no? Nakalagay siya sa accessory wire, no? Ayan. Diretso siya sa kulay orange, so, accessory wire. Dito siya, magkakasama sila nito. Ayan. So, kasi ang silbi lang nitong kulay black, tsaka kulay red, para lang magkaroon ng ilaw yung ating halo switch. So, eto namang kulay blue. Etong kulay blue nasa gitna. So, ang normally open, no? Yung normally open natin, nilagyan natin ng wire, nilagay natin dito sa number 85 relay ng ating horn, no? Number 85 relay, number 85 pin ng relay, no, para sa horn. So, diyan nakalagay yung atin normally open, no? Ayan. Kulay blue yan. Dito. Tapos, yung ating kulay green, ito nasa taas, normally close. Nakalagay yan dito sa atin stock horn. Yan. Yung stock horn natin, yung isang wire niya, nakadikit yan sa accessory. Kulay orange yan. Tapos, ito yung pinaka-trigger niya, kulay green. So, sometimes green na may white, no? Yan, kulay green. Yan yung ating normally close. Nakadikit siya dito mga ka-workshop. Ayan, okay. So, napakaklaro, no? Basta susundan nyo lang. Huwag nyo kasi i-skip yung mga video mga ka-workshop kasi malaking tulong to. Hindi na kayo kailangan pang magtanong kung hindi nyo i-skip yung video. So, ayan. Yung kulay green, nakadikit sa ating stock horn, no? Tapos yung kulay blue, normally open, nakalagay naman sa ating relay. Tapos ito number 87 ng ating relay. So, ito yung ating interrupter. Sa interrupter natin, dalawa yung wire niyan. Isang kulay black, tsaka kulay red. So, ilalagay natin yung number 87 sa kulay red. Tapos yung kulay black, ground lang natin, ground. So, yung katapat ng kulay red, dalawang yellow. So, yung katapat ng red mismo, ayan, ilalagay natin siya sa horn. So, sa loud horn natin. Yung dalawang paa ng loud horn natin, ilalagay natin sa ground. Tapos yung dalawa, pagsasamahin natin, ilalagay natin siya sa kulay yellow na galing dito sa interrupter relay na ang karuktong ay red. Ayan. So, kapag hindi nyo pinipindot itong halo switch nyo, pag nagbusina kayo, ang magbubusina yung stock. Once na pinindot nyo, maglilipat ng trigger, ang source dito. So, ang bubusina yung inyong loud horn. So, paano naman siya iilaw? So, ayan mga ka-workshop. Yung karuktong ng atin 87 na papunta sa interrupter relay, yung kulay red, tapos diretso niyan yellow dito. Additional wire ka, connect mo rito, or connect mo dyan, kahit saan dyan, connect mo, lagay ka ngayon ng diode. So, ayan, naglagay tayong diode. 3 amps na diode. So, yun sa diode, meron yung kulay silver na guhit. May silver yan na guhit ka-workshop. Yung silver na guhit, papunta siya sa ilaw o mini driving light natin. So, bakit tayo naglalagay ng diode? Para walang bumalik na kuryente kapag inon mo yung iyong mini driving light. Kasi kung wala yan diode ka workshop, pag inon mo yung mini driving light mo, magbabato yan ng kuryente dito, magkaka-power to, bubusina ka. No? Hindi titigil yung busina mo hanggat naka-on yung mini driving light mo. Kaya ang trabaho ng diode, binablock niya yung current o yung current na pabalik. No? So, papunta lang siya doon,
hindi na siya babalik. So, every time na magbubusina ka, magkaka-power yan, pupunta dyan, iilaw yung iyong mini driving light kahit naka-off. No, ayan. Basta nandito yung negative, no? Yung may guhit na kulay, silver. So, doon siya nakaharap sa ating mini driving light. So, ayan mga ka-workshop, napakasimple lang. Sana nasundan nyo. Sana hindi nyo in-skip yung video para hindi kayo nalito or nagkamali. So, yun lang mga ka-workshop. Sana naintindihan nyo. At kung nagustuhan nyo yung video ito, huwag nyo kakalimutan na mag-like, share at subscribe. At pakihit na rin ng notification bell para lagi kang updated at hindi ka nahuhuli sa mga bagong video aking na-upload sa aking YouTube channel. So, yun mga ka-workshop. God bless sa inyong lahat. Ride safe sa inyo palagi. Ito ang inyong lingkod si Jello. At sana meron tayong naibigay na magandang idea sa inyo. So, good night.